So ito mga igala, oh, the repair shop, at saka yan ang Nissan dealer. Yan, daming sakyanan dito mga higala. Yan, Zarjay. Yeah. Okay. Hi guys, welcome back to my channel. And today guys, pupunta tayo sa repair shop ng Nissan. So kuyogi mi guys, kay moadto mi dito guys, kay magpa-repair mi sa usa na mo ka sakyanan, kay naguba ang iyahang light, nagpa-emission si daddy. Unya wala nakapasar kay naay guba sa light. So mao ni dinhi oy magpa-emission para register sa inyong sakyanan. Kung naay gamayng guba, ipa-repair jud para nga safe ang ato ang pag-drive. Guys, muadto mi dito sa Nissan, layo-layo gyud ni guys among pagbiyahe. Para maayo na ning among usa ka sakyanan, kay karaan naman guna siya mo ng nanay guba. So samahan ninyo kami guys, punta na tayo. Parang 12:45 na. Punta na tayo guys. Daddy nag-start na din, nag-back up na si daddy. Yan, nag-back up na. Okay, let's go. Nagbabay-babay si RJ mga higala. First time na ko mga higala nag-drive sa ako lang usa, ako'y kauban nya. Layo-layo po ni amo ang pag biyahe karon. Maybe 30 minutes. Kay wala manggoy Nissan dealer diri dool sa moa. So adto mi sa layo-layo. Ito dito ang Nissan dealer. To i-charge kay basing malubat. Traffic light.
RJ. Giving the RJ. Traffic na naman. Na sa hapon mga higala. Kaway kaway. What is show RJ? RJ always bye bye.
Traffic again, mga higala. And RJ always waving. Punta tayo mamaya sa Asian food, mga higala, doon. Doon pero hindi tayo makapag video dahil bawal doon. Bawal ang kamera sa loob. Daddy. Malapit na ang Nissan, mga higala. Doon na lang. Doon na, doon. Where is it? Nissan, Toyota is here. Kaway-kaway, RJ.
go. Kingraph. Parking muna tayo dito. Mga higala. Like so far away. Okay mga higala, we're here now. So ito mga higala, oh, the repair shop at saka yan ang Nissan dealer. Yan, daming sakyanan dito mga higala. Yan. Sergeant! Yeah! Okay. Oh, there's our car in the inside. Here's the car. Need to fix, Sergeant. Okay guys, we're here now guys. We go to Asian. We done now the repair shop, but we cannot get today. Maybe tomorrow, I don't know. Have no time. Maybe they fixing in something. So we go to Asian market now. Tara, here we go. Here's the car. Let's go.